Teka, ayusin muna natin dito. Yan. Hello mga ka-AG Wow! Good day sa ating lahat for today's video. Alam nyo ba na may nagbigay sa akin ng flower bouquet? Ito bango. Sinding from Petal Avenue, Pangasinan. So, grabe. Bango niya guys, napaka-solid. Ganda ng pagkaka-arrangement ng flower. So, for sure, mapapasagot ko na yung magiging katipan ko nito forever. Diba? Pumunta pala tayo ngayon dito sa May Petals Avenue, Lingayen, Pangasinan para bisitahin ang kanilang flower shop at para kunin ang kanilang ibibigay para sa atin. At pagdating ko dito mga ka-AG Wow ay naaktuhan ko si Kuya na piniprepare at inaayos ang paggawa nila dito ng flower bouquet. At meron din silang ditong iba't ibang uri ng kanilang bouquet and chocolates na pwede niyong ibigay at irigalo sa inyong minamahal. At habang pinagmamasdan ko nga ang kanilang ambience ay agad kong napansin itong bulaklak na nasa refrigerator. At yun nga mga ka-AG Wow, para daw mapanatiling fresh ang kanilang bulaklak dito. Sa mga gustong magpagawa or magpa-reserve ng kanilang bouquet at ibang arrangement, pwede nyo silang bisitahin sa kanilang Facebook page na Petal Avenue, Pangasinan. Yun lang.